Pero gusto niya kasi sabay. Sabay sa... Yes. Grabe yun. Wait lang. Sabay what? Sabay dun sa harap? Sabay sa likod? Sabay sa entrance? Yes Sabay po. dun sa exit? Pati po sa bunganga. My current boyfriend po ako ngayon. Sa kanya ko po naranasan ng lahat. And then now, nagpa-plan po siya for threesome. Anong gusto nyong i-add? Babae ba o lalaki? Gusto po niya is babae. After that daw po, lalaki. Ano yung sinasabi mong lahat-lahat ginawa nyo na? Nag-mission Yes na ba po, kayo? Nag-helicopter kayo? Ano? Yes po, lahat as in po. Bali, tinitreat ka nila as a princess, but inside the room, they treated you like a star, like that. Ooh! Kasi po dati po, wala po akong idea about sa laruan. Pero sa kanya po, lahat po parang ngayon nagiging collection na po namin. Mayroon po kaming mga 5 talong. 5 talong na hindi nabubulok, gano'n? Yes. Tapos gumagalaw po. And then gusto niya kasi lahat ng butas. Lahat ng butas napapasukan. So, gano'n kasakit? Like level 1 to 10. 1 is the lowest, 10 is the highest. 20 po. Grabe. Oh my gosh. Kasi po ang lalaki po ng mga binibili niya, and then yung sa kanya din po kasi talaga malaki din po, pero gusto niya kasi sabay. Sabay sa... Yes. Grabe yun. Wait lang. Sabay what? Sabay dun sa harap? Sabay sa likod? Sabay sa entrance? Yes Sabay po. dun sa exit? Pati po sa bunganga. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.